ambot. Tala daw lang tayo ambot ka may tubong. Mayda? Oh, bangin. Ayan, hello. Ay, hindi ako makapunta sa messenger. Hindi ko maano masend yung link. Ay, wait lang, iba pa ako muna. Wait lang, dito pala sa ano. Open ko muna yung aking main channel. Wait lang. Hindi ko maibaba yung ano. Hindi ko maipasa. Aking messenger. Messenger. Ah. Uy, nagahang cellphone ko. Naghahang. Oy, 4 million. Ayan, hello, shout out. Ay, nagahang aking phone. Nagahang aking cellphone. Ay, may 4 million. Sino ba yung 4 million natin dyan? So, pwede kayo mag-comment, ha? Ayan, kumusta ka mas? Ano ko nga sa akin yung ano natin? Yung mabigyan. Hello! Tay, nasira na cellphone ko.
madilim. Parang madilim yung camera. Madilim yung camera. Madilim. Yes, madilim. Ano? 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 Hain? Hain? Ini? Didi? Ini? Bisan ano? Hindi pa kita. Hain na mo kwarta. Ay, nabot. Oh, nabot. 2, 4, 6, 8, 9. Ma-9. Ay, mainit. Di may patatas ka? Beda. Kada talaw sang butila, kay kakaunon lang ni Kuwa. Ay, sige. Kuha na lang, dali na. Yan, toy. Ano, toy? Uy, may tarong. May ada. Dalagihaw. Pupo, di kam na akong pupo. Opo. Bayaman ito makuan. Madunot. Mm. Nagkuha na ka kaya nag-order ko, nagkuha ni Dowell. Nag-order siya ito, naglayon, nagkuha na lang ako. Napuloan iya ka kilo. Kuan ni Dokter. Kakaunon ko ni Kuwa. Kaso, Pwede na kumaw ni Kuwa. mga sugar din man lalaga. Oo. 15. Sige. Oo. Oo. Kadelo. Papa no bra. Gagawin.
Ano? Ano? Sa ini. Pera? Kaya pa. Usak? Kadi. Ang kuan, ang tubag. Mausa. Ano nga sandubag? Madalas. Cellophane. Ini. Tapos, Madalas. yang adalah iya na. Iya. Kapot. Mano Edwin, palita daw. Uy, kapot na. Kayo, naku ko na. Ano to? Gusto nga dalas. Anong flavor mo? Mangga. Palita daw. Adi. Anay, 27 plus 40 plus 7. 74. Ma 20. Apa? Oo. Dinada. An apa? Iya. Apa nala? Kada nalaha apa? Okay. Hapot. Oops. Ala, ano na ito? Wala na mandar. Wala na mandar yung motor? Ha? Ah, oo nga yan. Ano na ko, 25 pala. Ah, ice cream. Ah. Hindi pala. Ice cream. Wala nagko-comment dyan. Sino yung nakatama? Ano natin? Meron yung camera. Yan. An ice cream. May ice cream dun. Titinda ng ice cream. Kain tayo ice cream. Viole Danyo Official. Thumbs up. Uy, salamat sa thumbs up. Ma'am Viole. Thank you sa'yo. Ayan, jacketan kita. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket na po kayo ha. Ayan, may jacket ka na po, Ma'am Beauty. Wait lang, kunin ko ng isang cellphone. Kunin ko lang yung isang cellphone, didikitan kita. Ano, Ma'am Beauty? Ma'am Viole Danyo. Wait lang, lubat. Lubat yung isang phone ko.
Ay, lubat yung isang phone. Wait lang. Ang charge ko yung isa. Kunin ko muna yung isa. Lubat pala. Wait lang. Yan, dito ako sa isang phone natin. Sa isang phone. Wait lang, lubat pala to. Hindi ko pala na-charge yun. Okay, pupuntahan ko yung bahay mo, ma'am, ma'am Violi, para makita ko naman yung mga bahay niyo. Wait lang. Asa na ba? Ayan natin, connect natin sa wifi. Okay, for million, hello, shout out. Pero mag-comment lang kayo dyan, ah. Lubat pala yung isang phone ko. Ito. Isa. Yan. Pero, sister? Oo. Ang laki pala ng bahay mo, ma'am. 9.3? 9.24. Laki pala ng bahay ng ano. Ade, sukli. Laki pala ng bahay mo, ma'am, ma'am Violi. Ma'am Violi, meron ka na Salamat na lang sa daan, sa pagdaan-daan sa lag. Ma'am Violi, dito ako sa'yo. $9.24 dito ako sa nag-shopping ang Anakis. Nag-shopping ang Anakis. Maybe. Harang ako ha. May diba? 6 to 12. 6 to 12. Tag 120. Ade. Ade. Sulod pala. 120. Oh, Maganda nga dito. Angas. iya dai. Ha? Kapera, adi nga kuwan? Ano ba kang bandila? Adi man? Ano ba kang bandila? Ha? Baan na ko kan? Ano ka pagkata doon sa Caterpillar? ano sa Ano nga? Nasa ako malas pagkakalas. Ini? oh ano sa ba? Ano na di ba nilapad? Dako. Ini? Di ba nasuga dito ilapad tas dako ya. Waray na. Kuan, ini. Waray. Amo naman lang ito. Adi dolphin. Waray na. Amo na lang ini. Amo na letera doon. Oh, Tingnan. dolphin. Hook. Amo na lang. Makanang pera? Matol. Matulo? Oh. Ipira. Nagpiso. Iya. Amo na lang ito. Dolphin. Kuan. Yan, Ma'am Yuli, dito ako sa sa bahay mo. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Yuli, ha. Laki pala ng mga bahay. Laki ng bahay. Akong anak. Akong anak nag-shopping. Nag-shopping. Kailang busy tayo sa sa tindahan. Hindi ako masyado makatutok sa live. Kuya Ray! Hello, Kuya Ray sa Panta! Ay, Kuya Ray, hello! Shout out sa Kuya Ray sa Panta. Kamusta na? Okay lang, Kuya Ray. Iba na yung pangalan ko na naman, Kuya Ray. Okay lang, Kuya Ray. Iba na yung name ko, no? Iniba ko yung pangalan ko ng YT ko. Naging adventure na siya. Adventure ni Waray. Oo, ano pinagagawa mo?
Kuya Ri. Wala, Kuya Ri. Kasi, ano eh, sabi ko, parang ano gusto, yung gunang gusto ko, parang adventure na lang yung ano ko, yung pangalan. Kaya naging adventure ni Waray. So, final na, ito na yung pangalan ko. Wala na kasi yung mga vlog ko abot sa sari-sari store dito. Tinanggal ko, ano na, naka-unlisted na siya. Kumbaga yung mga sari-sari store vlog ko dito ay naka-unlisted na. So, itong ano na lang. Parang adventure na lang yung gusto ko, yung mga ano, sa labas. Yung mga sa labas yung i-vlog ko lang. Pag nasa labas lang. Hindi na ako masyado nakakaikot sa mga live. Ngayon lang ulit ako ikot-ikot sa mga live. Ingatan mo bahay mo, dami. Ingatan mo bahay mo, dami nadidimon. Oo nga, kaya nga dami nadidimon eh. Madami nga nadimon kasi may mga nakita ako sa mga pinunta ako sa mga live, nadimoni sila. Nagla-live sila, nagsa-silent live sila or nagla-live sila para daw sa WH. Si Wingay, si Wingay, yung pinupuntahan ko minsan si Wingay, ano ba? Basta Wingay yung ano niya. Nadimoni daw siya dun. Kaya nagtaka ako. Upcoming live, salamat. Sige, ano, Kuya Ray. Mamaya, ano, punta ako dun. Asa na ba yun? Ay, ano, napin na. Ayun, napin na. So, mamaya, tatamsakan ko. Tatamsak ko ang main channel. Okay lang naman magpalit ng pangalan. Hindi ba masama yun? Okay lang ba magpalit ng pangalan? Bakit kaya sila nadidimuni? Anong dahilan? Nung muna sila ayaw magsipag, ngayon demoni, mayat maya ang live. Haha, kaluka. Kasi sa WH, naghahabol na sila sa WH. Ako naman, binalik ko na itong ano ko, itong YT ko naman. Hindi naman, nag-ano naman ako, update lang naman ako dito. Pwede naman, kaso malilito mga nakadikit sa'yo. Yun nga lang. Malilito kasi, yung pangalan ko dati is, di ba, yung Nides. Di ba, Nides yung pangalan ko dati, di ba? Ano, Kuya Ri, pumunta ako sa'yo, di ba? Nides yun. Tapos, pinalitan ko siya. Naging Nides channel. Kasi sabi ko, ay, ano, iba na lang yung pangalan ko. Kasi sabi ko, yung pangalan ko kasi, pag may magtatanong nung ano yung channel mo, parang nahirapan din naman sila mag-search sa channel ko. Kasi yung sa spelling ng name. Sa spelling kasi ng name, nahirapan din, 'di ba? Iba kasi yung ano, iba-iba kasi yung pag-spell ng mga name natin. Kaya sabi ko, adventure ni Waray na lang. Tinanggal ko na lahat yung mga about sa sari-sari store ko doon. Naka-unlisted siya. Yung nandun na lang yung mga ano ko, lakwat siya, kung saan ako pumupunta, yun na lang. Tapos kaya ginawa ko na siya adventure ni Waray para mas mabilis i-search pag pag may nagtanong ano ba yung YT mo, so adventure ni Waray, di ba mabilis lang siya. Ganun yung ginawa ko, yung easy lang ma-search ang channel. Wag yan. Kaya adventure ni Waray na nga lang. Galas? Pastor, may kaano naman siya. May kausap na naman siya. Yung nakaano? Kausap? Online? Pinapamunik ko isang channel. Ano bang channel mo yun? Ano mo, ibaba mo nga Kuya Ray. Para dikitan ko. Nag-isip kasi ako kung ano yung pwede ko ipangalan. Sabi ko yung mas mabilis, matandaan. Kaya sabi ko, adventure ni Waray. Yun, adventure ni Waray na lang. Kasi adventure, mabilis lang. Tapos ni Waray, mabilis. Diba? Yun. Isang channel ko, Ray. Same pa din. Magkaiba lang ng spelling. May H yung, isa mo. Same yung pangalan mo. Sige. Puntahan ko yan mamaya. Pagkatapos ng ko. Mamaya. Yung Ray sa Panta. Wait lang, idikit ko yung isang ko, Kuya Ray. Wala na yata dyan si Violi Danyo, malis na yata. Dito ako sa bahay niya, yung isa kong phone nandito.
Pupuntahan ko Kuya Ro, check natin. Dito sa ibang phone ko. Ikaw Kuya Ri, gabi-gabi ka pa nagla-live. Di na ako nag-iikot sa mga matagal na. Tapos ngayon lang naman ako nagbalik ulit, mga ilang araw pa lang. Ay umakyat na rin yung WH ko kahit papaano. Kasi dati ang baba na yung WH ko. Ngayon naging green na siya lahat, naging kulay green na. Ray Zapanta. Naging kulay green na rin yung ko. Dati kasi parang lahat mababa. Ngayon umakyat din. Nagkulay green na din siya. Yung WH ko doon. Tapos yung sa subscriber count. Ganun. Ay, ayan. Pinasok mo pala. Ayun na. Uy, ito na. Dito na ako Kuya Re. Tsakitan ko na nga si Ray Zapanta na pangalawa mo. Oops, ayan. May jacket na yan. Ayan, Kuya Rin, dito ako. 160 ka na. Ayan, medyo maano tayo against the light, ha? Prito. Ato la mesa. Kanala. Prito. Ayan, dito ako sa'yo. Against the light nga lang tayo. 1-1. Ano dito yung mga ina-upload mo, Kuya Ray? About ano ba? Kasi doon sa nagla-live ka din dito. Ay, lagi ko pala nagla-live dito, Kuya Ray. Kaya ka nagla-live dito para mamuni. Asa man ka. Dito ka ako, Kuya Ray. Magpapakita ako sa'yo, Kuya Ray. Okay, hello, Kuya Ray. Tandaan mo pa ako, Kuya Ray. Hello! Oo, kaya ka nagla-live dito para mamuni na. Dito ako. Ano ba yung mga mo dito, Kuya Ray, tungkol sa mga ano ba? Binondo Church. Alak pa, church. Yan. Ito ako sa Binondo Church. Sa Maynila ka ba, Kuya Ray? Ano to yung Binondo? Ang Binondo ba ay Manila? Ang Manila ba? Dito ako sa iyo. Yan. Mandaluyong City. Letter ko yan, Ayosin. Dito na ako sa Binondo Church. Ilipat ko lang dun sa kabila. Ayan, dun sa kabila yung lipat ko dun sa kabila naman yung camera ko. Ayan. Kasi gusto ko yung mga sa labas lang. Kasi hindi na ako dito. Hindi na ako nag-upload ng mga sari-sari store vlog dito. Inano ko na siya. Yung upcoming mo hindi ko pa natamsakan. Ito ako, Kuya Ray. Ayan, tusok-tusok. Mag-ikot ka ulit. Oo, sige. Nag-start na ako mag-ikot-ikot. May kaming GLS ako. Kailan yon yung Grand LS mo, Kuya Ray? Kailan yung GLS mo? GLS. Matagal na ako hindi nag-iikot-ikot. Ngayon lang ulit ako nagbalik. Ikot-ikot na ako. Kanina, yung mga iba pinupuntahan ko. Yung mga pinupuntahan ko sa live. Minsan pag nakita ko na nag-live, January, ay malapit na June, January. Pag may nakikita ako na naka-live yun, pinupuntahan ko. Kaya lang yung iba hindi na ako kilala. Hindi ako kilala. Hindi ako kilala kasi iba na yung pangalan ko eh. O, diba? Puntahan mo ulit live ko. Sige po. Mamaya, 7, diba? Mamayang 7 ka or 7:30. So, mamaya pag di ako PC, ikot ako sa sa live mo. Ilang araw pa lang ako nagbabalik ulit. Mag whitey. Umiikot-ikot pinsan na ako. Pag di busy, ginagamit ko na to. Kasi dati, ay hindi naman talaga ako masyado active dito sa channel ko na to. Ayan, nikit ko na sa'yo, Kuya Ray. Ayan, tusukan ko nga yung mo, live mo. Live. Ay, live? Oo, yung upcoming mo. Asan na ba yun? Eto, asan na ba yung upcoming?
Bakit gano? Bakit di ko maipindot yung ano mo? Di ko mapindot. Bakit kaya di ko mapindot? Mawala talagang tao pag hinto ka. Oo. Nawala talaga pag hinto kasi matagal akong nawala. Eh dati naman, di ba dati kuya rin na araw-araw ako gabi-gabi pala ako dati nagla-live. Tapos may mga, syempre may mga napasok. Dami mo nang kilala. Pag nahinto ka talaga, eh wala talaga yung tao. Diba? Tapos iba na rin yung pangalan ko. Iba na rin naman yung pangalan ko. Syempre naging adventure ni Waray. So hindi na rin nila alam. Pag pumapasok ako sa mga live, hindi ka na makikilala kasi nga iba na yung pangalan mo din, nag-iba na yung pangalan mo. Hindi na yung dati nakilala nila. Siguro pag makita ka nila sa mga video, yan makikilala ka nila. Diba? Pag di active talaga, nawawala talaga yung mga nakaano sa'yo, nakadikit. Kunti na lang yung tao. So, parang babalik ka na naman sa umpisa. Parang gano'n ang mangyayari. Parang ngayon. Magbabalik ulit tayo sa umpisa. Balik ulit sa umpisa. Balik ulit tayo sa live na walang tao. Hanggang sa magtagal, meron na naman yung tao. Pag matagal na. Kasi pag palagi na nagla-live ka, alam na nila palagi ka nagla-live. Yun. Gano'n na. Kasi nakakatamad na minsan mag-YT, mag-isda ka ulit. Pinupuntahan ko minsan yung mga yung mga kilala. Mangisda ulit para makilala yung mga dati kong pinupuntahan para kilala nila, no. Kasi pagpasok ko syempre adventure ni Waray na. Kahit doon sa live mo sa live mo Kuya Ray, ang dami ko naman kilala doon sa live mo yung nagpupuntahan doon. Andun pa rin sila pumupunta sa iyo. 'Di ba nakikita ko pa rin sila. Dami-dami pa rin andun. Syempre pag pumasok ako sa live mo, iba na. Pag pumasok ako sa live mo, hindi na tayo matatandaan kasi matagal na nga eh. Mamaya papasok ako para makilala ulit. Pero yung iba tanda ko pa kasi puro min channel sila sa live ko. Pera? Nagpilit ang bunti. Bear brand tag 14. Aduha, sige. Pero ang tulo. Tulo, hindaw 14 times 3. 42. Tulo na lang. Matulong. Dato ilaro mo ng bear brand. Ha? Pagpagadas. Tulo laade. 42 la. 40. Ido. Ade. Mamaya pag di ako busy punta ako. Puro min channel sila sa live. Kung nga nakikita ko puro sila min channel doon. Maganda nga naman pag ako naman pag pumupunta sa mga live pag ito yung puro min channel naman ako. Itong adventure naman talaga yung dinadala ko lagi min. Kasi maganda talaga pag min channel kaysa sa mga ninja. Okay lang, nabasok lang sa ninja pag kakatapos mo palang mag-live. Yan. So, gamit ng ninja. Mamaya silip ako sa live mo ulit. Yung mga nandun, kilala ko na yung karamihan yung nandun na iba. Pero may mga bago siguro na mga nagpupunta dun sa iba. Diba sila Igurutak. Kilala ko na sila Igurutak. Si MC Whitehair. Dito pa yun. Si MC Whitehair. Muni na siya ngayon. Tatandaan ko pa sila. Na yung mga galing doon, di ba nandun ako sa'yo lagi. Kada nagla-live ka dati, tapos may mga premiere doon. Sila Igurutak. Si Junior Siklot, napunta ka ba sa'yo? Kuya Ray? Nakita ko pa rin yung nagla-live siya eh. Si MC, hindi na ako nakakapanood ng mga video niya. Nasa bakasyon sa Igurutak. Ay! Nasa bakasyon ba?
Madaming tao kay Igurutak pag nagla-live yun. Marami siyang ano, maraming tao dun. Ang lalaki ng MC Whitehair sa akin pa rin. Ah, pupunta pa rin sa'yo si MC Whitehair. Doon ko yun nakilala sa'yo eh. Si MC Whitehair, ano yung supportive yun sa akin. Dati. Lagi yan nandito sa live ko noon. Nung active pa ako, si MC. Mabait yun si MC. Muli na yun ngayon. Hindi na nga ako nakakadalaw sa mga, sa mga video. Kasi ba naman, ang dami nagno-notif. Unay na madua. Diba? 20. 30. 20, 30, 40, 50, 1, 2. Ade. Okay. Lalabs. Lalabs ako nun lagi sa akin. Lalabs ako nun. Lagi sa akin. Oh, lagi video ko muna. Isaan to ako. Sige Kuya Ray. Sige Kuya Ray, matulog ka muna. Hayaan mo lang muna ako dito. Sige, matulog ka Kuya Ray. Ako, okay lang. Hoy, Kuya Tutski TV. Hello, shout out. Okay lang, Kuya Ray. Sige, ano mo lang muna dyan. Matulog ka lang muna. At ako dito lang naman din. Hayaan ko na lang kung sino yung mga papasok dyan. Hoy, Tutski TV. Hello, shout out sa'yo, oy. Yan, bigyan kita ng ano. May channel ba yan? Comment mo yan. Ayan, no, may ano ka na, may jacket ka na. May jacket ka na. Salamat Kuya Riha sa pagpasok. Oy, upcoming live ni Reza Panta. Ayan, upcoming live. Baka daw patamsak. Patamsak sa upcoming live niya. Thank you Kuya Ray. Yan na akong gagawin. Nilive ko lang yan. Nilive ko lang naman yan para ma-update. Ma-update itong si Adventure ni Warren kasi matagal na ako din nag-aan dito. Baka madimuni ako. Baka madimuni kasi ako. Madaming nadidimuni ngayon. Lagot. Ay, Tutski. Kuya Tutski. Oy, may jacket ka na. Tutski Chevy. Mayroon ka ng jacket dyan ah. Magpakita ko, host. Ayoko magpakita. Busy ako eh. Busy pa nga ako. Busy ako. Good afternoon. Ayan, good afternoon din sa'yo. Good afternoon din sa'yo. Good afternoon. Ikitan mo si Ray sa pantay yung nakapin. Meron siyang mamaya upcoming LS. Upcoming LS. Magpakita ka ate. Ayoko nga magpakita. Doon nga lang sa labas yung kay video ko. Ayoko magpakita nga. Bakit? Gusto mo ako makita? Sige, magpapakita ako sa'yo. Nagtatago nga ako eh.
Papakita. Uy, hello Jetro! Hello Jetro, hello. Uy, Jetro, kumusta ka na? Kumusta Jetro? Salamat sa pagpunta mo dito sa live ko ulit. Thank you Jetro, no. Buti na lang ano. Lagi ka pumapasok, may dumi yung monitor mo. May dumi yung monitor mo. Ha. Ayos lang, host. Muni ka na ba, Jetro? Muni ka na ba? Lagi ka pa ba active ngayon? Parang ako hindi na ako active. Iba na din yung pangalan ko. Natatandaan mo pa ba ako, Jetro? Kasi lagi ka napasok sa akin, dati-dati pa, noon pa. Lagi ka napasok sa akin. Pag nagla-live talaga ako. Diba? Noon pa, lagi ka napasok sa live ko. Kumusta ka na? Sige na nga, magpapakita na nga ako sa Kuya Toots. Hello, Kuya Toots! Ito na ako, Kuya Tootski. Hello. Tootski TV, hello. May ginagawa ako, di ako magpapakita, busy. Nagtatago nga ako eh. Oy, Jetro, hello, shoutout sa iyo, Jetro. Oy, andyan si Kuya Risa Panta nakapin. May LS siya mamayang gabi. So, pwede nyo, patabilhin mo. May LS siya mamaya. Patusok daw sa nakapin, upcoming daw. Upcoming live. Active ka ba Jetro palagi? Matagal na akong hindi nag-active, Jetro. So, binabalik ko lang ulit itong aking channel. Baka madimoni kasi ako. Binalikan ko ulit, baka madimoni tayo. Marami na didimoni kasi ngayon. Grabe si Lulu eh. Ayan na, Tutski. Okay, diba? Nagpakita na ako. Nakita mo na? Yes po, bumalik po ako 3 months na. Wow! So ako, mga week pa lang. Ako mga week pa lang. Babalik ako ulit sa waiting mga week pa lang. Babalik ako dito kay Adventure. Kasi dati ay, hindi naman siya Adventure yung pangalan ko, diba? So, ngayon si Adventure na siya. Yung mga travel yung gusto ko upload dito. Bago pa lang ako nagbalik. Mga ilang week pa lang. Balik ulit ako baka madimoni tayo. Sayang din yung balik ako kasi yung yung revenue. Di ko parang malagdagan yung revenue natin. Nandito ma-20. Ha? Nandito ma-20. Para po di mo ba alam kanina pa ako nag-iisip na Mantika ma-20. kanina ka pa nag-iisip na ma-20, may sunod lang ka lagi masabon-sabon ka mo kana ito iyo Ouch. ouch na nag-iisip na wala ka tumudol ka dida sos kaya sa ka di dali na 20 kinay na din kayo umasang kuka kaya dilingkuran. Makadan 19. Ma? Makadan 20. Magandang tindihan eh. Tara, di kita hagawasan. Na, magtatapos kita nga di. Tatapos kita nga. Tagpera na malong. Masabon-sabon takpuan, ha? Tagpera ini. Ano? Ini. Direk nakita. Adi mo. Nahulog na. Ito. Kaya nahulog na. Respeto kay respeto kuan baligya. Ihapon ko pa. Respeto ihapon ko pa. Ihapon ko pa ini dire. Ano yun? Tika, ano yun? Sir Totski, ano yun, Sir Totski? Sir! Ha? Meron tayo bugas. Ano na bukas? Ang jaguar. Tag 60. Marli ka. Wala kami Jaguar pala. Marli ka.
Maharlika 60. Waray-waray. 60. Tan? Oo. Waray man kami Jaguar. Ano, pinagtataguan mo ako sa live, duda. Duda na ako na ikaw. Ito, te. Pinasok ko nga to sa ano mo kanina. Di mo ba ano, alam kanina nung pinasok ko? Sabi ko, hala si kuya ano, hala hindi niya ano. Ano name mo Jaguar? Maharlika? Waray-waray. Di mo ba alam kanina nung pinasok ko to? Pinasok ko to sa'yo kanina eh. Sabi ko nga, mapakikita mo naman yun. Sabi ko nga, ay, malalaman mo naman yun. Di ba pinuntahan mo yung ano, pinanood ka sa akin kanina. Sabi ko, makikita na mo naman yung profile ko doon. Di mo ba nakita yun? Po. Stop. Matagal ko na tong ano, matagal ko na tong waiting, matagal-tagal na. Dati pa. Kaya lang hindi na ito active, hindi na siya active. Kaya ngayon lang ulit pinalik ko siya. Kaya kanina tawa ko ng tawa, pinasok ko. Kanina pinasok ko sa live mo, tawa ako ng tawa. Sabi ko imposible di ako makita nun kasi pag nagpunta ka sa bahay ko, makikita mo yung profile. Wala akong makita. Kanina, diba, pumunta ako sa live mo. Nakita mo na ba ako, kuya? Tawa ako ng tawa kanina eh. Matagal ko na tong ano, matagal ko na itong channel. Sobrang tagal na to, ilang taon na to. Ade. Sobrang tagal na siya. Maratag ito. Pero hindi na to active, matagal na din. Oh, adi coins tag sing 1 2 3 4 yan. Ano eh mo? Hala ka, nasirak na. Kalchis? Waray na. Ubus na ang kalchis. Dira kantiya. Wala, anong wala kang makita? Anong wala kang makita? Hindi, ito si adventure to. Si adventure ni Waray to. Hindi kita kilala. Hindi tayo magkakilala. Bagong kaibigan, si Totski. Si Totski. Ha? Paano na si ate? Ano yun? Bagong kaibigan kita. Tatay, mapasok. Mapaso. May dapat tayo, friend. May ada. Buwan daw, waray ang 15. By 12. By 12 na lang. Tag 95. Oo, ito Ito na lang. Waray na ka-7 kuwan. Madama mo tubig. Oo, may double kins. Masama tubig, tas kuhan, masama Usa ini? Bergan. Ha? Usa ini? Oo, ang bergan. Sige. Paano na? Bar na. Ano yun? Sa tubig. Ay, magwalat si Boy. Mabasa. Tapos gatas. Usa. Iya, hindi ko kanina lalo yun. Nagwak si Buyas din eh. Sige. Wala ka mo kuhan eh. Repolyo. May ada. Adi man. Adi nga pinit. Ay. Tapos, meron siya mabababo. Sinigang. Ayun. 39. Nor cubes nga pork. Sinigang. Sinigang sa Mabababo. gabi. Good tea. Sala. Yan si Buyas. Ato 39. 10. $39 plus 10, 8 plus 8 plus 130 plus 95 plus Buyas.
Ha? Bale 400. Sala ka pugos? Depende na kita ko. Tapos lago na mga kalat niya. Ade. Anong to pigada? Bale kuan. 400 nga tanan, sarado. Ade. Kuha na lang tubig. Mausala ka pugos ng sibuyas? Oo, tapos lasa. Tapos paminta na buo. Paminta buo pera. 5. Tapos laso na sa kalidong. Ade, pasok pa mo. Big luya kayo nuwat ka ng sing. 6. Tapos 5. Oops. 280. 11 ang sibuyas. Bali 22. Ate. 78. Ano ito? Ate. Luya. Ito pants, happy pants din ito. Pera. Happy pants ano tayo? Unlarge. Senko. May may tingam ka? Ito kedua. Pagtuluan nila pero tulo. Kuan, 24. Pero May supli nga di. May nakapasupli nga di. Ano, 5. alam mo. Oh, matak ka mo. Oh, Adi. ay tama. Adi piso. Iya. May problema ako ate. Ano ba problema mo? Ano bakit? Bakit? Anong problema? Paano na si ate Barna? Ano Barna? Darna? Ano ba problema mo? Ano yan? Sa pen, ayan, ipipin ko na lang yan. O sige. Uy, yung kanina, dinikitan mo ba yung kanina, Kuya Toots? Yung si Kuya Ri yun, si Kuya Ri sa Panta, upcoming. Tinusukan mo ba? Yung kanyang upcoming. Ano ba problema mo? Anong problema? Winston. Tara. Opa. Ada. Ate, Gambar ni. 28. Pera? Hoy, Tutski TV, anong problema, Tutski? Ano ba yung problema mo, Tutski TV? Sabihin mo. Tungkol saan? Sa YT mo ba? Ano ba problema mo? Paharangan mo nga ako. Ay, harang-harangan mo ako dyan. Ay, may harang ako ha. Paharangan ako. Ay, mali pala yan. Baka siya nang napin natin. May,
May harang tayo dito ha, may harang tayo dito. May harang yan. Bago ka pumasok. Ikaw, ate. Ikaw, ate, di pala. Ikaw ate, di pala. Wala pa akong pang-open ng bangko. Ano nga? Ano na ikaw ate, di pala? Ano yun? Ikaw ate, di pala. Wala pa akong pang-open ng ano. Bangko. Hello, Manny ka! Mag-ano ka? Mag-upload ka ng Hello, Manny. Mag-upload ka ng Hello, Manny. Para sa ano mo, sa sahod mo. Mag-upload ka ng Hello, Manny yata yun na apps. Manood ka sa mga ano, manood ka sa ibang ano, sa mga tutorial dyan. Manood ka sa mga tutorial. Manood ka sa mga tutorial. Meron yata yung Hilumani ba? Ano ba yung sinasabi nila? Kailangan kasi yun, kailangan kasi yun, syempre nakapangalan talaga sa'yo. Nakapangalan sa'yo. Ang name ng bank account. Tanong ka, mag-search ka nga dyan sa mga tutorial, yung, ano, mag-search ka nga sa mga tutorial kung paano sila nakapag-open ng ano, ng mga account na kahit walang babayaran. Ano? Hain? Ine? Ine? Waray ko pa iniiha pa. Waray pa, ihapon ko pa itong pera sulod. Ano na lang? Ini? Pera? Ihapon ko pa kasi ito kung peraan sulod. Wala ko pa ito kaihap. Majes? Niyan na pag naihap ko na ha. Kaya ihapon ko pa kasi ito kung tagpira. Tagpira akong baligya. Ikaw ate. Ikaw ate di pala. Wala pa akong pang-open ng bangko. 10. Mag-ano ka nga sa iba, sa mga sa Hilumani yata walang babayaran yata doon. Ade. Ay, dali halo yata. Meron yata yun na hindi ka na magbabayad. Hindi ko alam kung ano. Pero kasi pag nag-open ka, pag nag-ATM ka, may bayad yun. 2,000 yata. 2,000 yata yung pag-ano doon. Pag sa ATM kasi 2,000 yung ano doon. Pag nag-open account. Kasi kailangan mo yun. Kailangan mo ng bank account. Hindi ko alam kung pwede yun sa ibang tao. Hindi ko alam kung pwede sa ibang tao. Halimbawa sa mo, kung sino yung meron, kung kapamilya mo, hindi ko alam kung pwede yun na kanila yung gamitin. Tanong ka nga sa iba, kuya. Tanong ka sa iba kasi karamihan naman pag pag nagmo-monetize na sila kasi required yan. Karamihan naman dyan ay kumukuha sila sa nag-open sila. Ano ba yung iba na panood ko, sabi nila wala nang babayaran, cash card ba yun? Hindi ko alam anong yun. Hilumani, basta search ka kung ano yung mga paraan na pwede. Mag-ano ka. Hindi ko alam kasi kung pwede sa ibang pangalan. Akong ideya dyan. Kung pwede ka mag-anak or ano.
5K dito, hindi. Sa ATM, kuya, tus. 5K dito ba? Hindi, sa ATM. Hindi naman. Sa ATM ba? Hello, Josephine. Tamsak Danos. Ayan, hello, Josephine. Mega love shoutout sa'yo, Josephine. Ayan, thank you po sa tusok dyan. Ayan, salamat. O, bigyan kita ng ano ha, moderator. So, may ano tayo ha, may harang si host dito. May harang si host ha? Oo, ate. Ang mahal naman, 5K dito sa amin. 2K man lang naman yun. Mag-try ka sa ano, mag-try ka sa please pa-watch po host. Salamat po. O sige. Mag-try ka mag-try ka sa online banking. Kung magkano, i-try mo nga sa ano sa BPI. Ano ba yung basta yung hindi daw mahal, walang babayaran, kuya. Kaya Tutski, meron. Manood ka nga sa mga ano muni na ba ito. Yes po muni yan. So may harang yan. So wag kayong mag-skip dyan. Yes po, kaya wag kayong mag-skip ng harang. Wag niyo skipan ng harang para naman ano. Huwag mo skipan ng harang dyan para naman may pumasok. May pumasok sa atin. That's ginan po pagdikit pa sa play po sa sabi ni Juicy Juicy Pig. Ayan, pupuntahan kita ha. Juicy Pig, asan na ba yung ano? Ay, bakit hindi ako makaklik dito? Hindi ko mapindot. Main channel ba yan? Hindi ko mapindot kasi. Diba kasi yung ano ko, hindi ako kailangan kasi main channel kasi. Ayan o, main channel. Ang laki naman pala ng bahay mo. Ano, Ma'am Juicy Ping? Ang laki, 17.6. Oh. Part 2 ng aming pagbakasyon. Ito ba yun? Ano ba yung pinatutusukan? Kasi hindi ko hindi ko siya mapindot. Opo, Kuya Tutski, muni na po ito. Matagal na po muni ito. So, ngayon lang naman hindi na gumalaw yung banana kasi matagal na akong hindi active dito. Juicy Pink, dito ako sa iyo ah. Ayan. Ibibigay ko to sa yung isa. Mamaya kay kay Tutski TV naman. Pasukli daw Tutski TV, sabi ni Juicy Pink. Laki naman ng bahay ni Ma'am Juicy Pink. Sana all. Dati naman ay nagla-live ako palagi. Halos gabi-gabi ako ay nagla-live dati. So, matagal na yun na mga 2 taon na nakakalipas. Tapos hindi na ako ngayon tapos matagal na akong hindi nag-active. Sobrang matagal na siya. Ngayon binalik ko lang ulit. So naisipan ko lang na bumalik na lang dito na lang ulit kasi baka madimuni nga ako. Kasi madami na didimuni. Ang dami nang didimuni kasi. Kawaiti. Manood ka nga kuya. Manood ka sa mga tutorial kung yung mga nag-open sila, wala akong harang dito. Wala kang harang, may harang ko dyan. Refresh ka. Refresh ka, mag-refresh ka. Refresh mo yung mag-restore ka muna, baka puno na yan. Restore ka muna, tapos balik ka. May harang yan. Pusa naman lang din ang naghaharang yan. Mga ilan minutes siguro yan naghaharang.
May harang yan pag pumasok ka, may harang. Wala bang harang dyan? Walang harang sa'yo. Refresh ka lang para ano. Try mo refresh para magkaharang din. Ilagyan ko ng harang kasi ano, may harang. Ilagyan natin ng harang para di sayang yung pag ano natin. Para hindi sayang yung live ko. Busy, kaya lang hindi ko lang masyado matupag yung live ko kasi busy ako. Ano sa ginagawa? Mamayang gabi, try ko na lang. So, konti pa lang yung napunta sa live na to kasi ano, matagal na akong hindi nag-active. Nawala. Yung mga kaibigan ko dito parang ano, yung mga napupunta dito dati, parang nawala. Wala na sila kasi pag hindi na-active talaga. Sayang kasi pag iniwan, ano, pinabayaan ko to. Sayang din siya. Baka dito na lang ako mag-ano. Yan, di ba pinasok ko to sa live mo? Kaya ito na yung pinapasok. Ito na yung gagamitin ko. Ito na yung ipapasok ko sa mga live. Ito na. Dito na ako mag-a-active lagi. Ito na yung gagamitin ko. Nasa yun na ako. Ba't kaharangan pa? Siyempre! Siyempre siyempre may ads to. May ads yan. Ano lang naman yan, eh, siyempre pag napasok, di ba, pag, limbawa, nalabas, tapos napasok, ayan, di ba, may bubungad sa'yo dyan. May bubungad sa'yo. May bubungad sa'yo dyan na ads. Lilagyan ko talaga, walang akong harang. Wala, ano, bakit wala sa'yo? Bakit wala sa'yo? Baka pag naka-ano, pag naka-tayo. Baka pag same sa akin kasi pag nakaganito ako, yung isang phone ko, pag pinapasok ko, di siya nagkakaharang din. Para iba kasi yung phone. Tapos di pa ako makapag-click ng link. Iba siya. Kasi mga links ninyo, di ko ma-pindot yan. Di ko maibaba. O di ko ma-pindot. Ano? Gamit. Nanay. Maka ng pera? 5? Okay. Pwede haluyo. Pwede haluyo, di ra ko nakabot. Ikaw mo? Ay, para mainit na yung ano ko. Para nainitan na yung aking cellphone. Mainit na yung cellphone natin. Lipat ko muna yung phone ko kasi nainitan na dun. Lagay ko lang dyan. Ayan. Ayan, dyan na lang muna. Kasi nainitan na siya doon. Mainit na sa amin. Pasok na yung ano. Nagliligpit kasi ako dito sa tindahan. Nagliligpit kasi ako. Kaya nahayaan ko lang yung live ko na yan. Binabasa ko lang. Nahayaan ko lang yan. Hindi ko na siya isinailin. Binabasa ko lang kung sino yung magko-comment.
Ano? Anay? Piso. Makanan 10? Maten? Ah, sige, anay, susulog. Babutan ko si Lupin. Ah, free. Ah, oo nga pala, naka-premium ka pala. Oo nga pala, naka-premium ka. Naka-premium ka pala, wala. Oo nga pala, nakalimutan ko. Hindi mo sinabi ka agad. Premium ka pala, wala pala yun harang sa'yo. Makanan pira, Jis? 5. 5, anay ha? 5 pala, 5. Ha? 10. Ay, nakaisang oras na pala ako, so baka maganda lang tayo. Ay, maganda muna ako ay. Salamat sa inyo. Josephine, thank you. Tutski, thank you. Umiinit yung phone ko. Umiinit siya kaya namatay. Kaya nawala yung live. Nawala ang live ko kasi umiinit yung phone. Ay, thank you. Maganda ako. Bye-bye na. Maganda ako kasi mainit na yung ano ko. Ayan, bye-bye. Maganda ako.